Malaparaiso nga itong lugar na aming napuntahan at talaga namang nakakabighani ang ganda. Ngunit bago nga kami nakarating dito ay katakot-takot na biyahe ang aming pinagdaanan. Kung makikita nyo nga sa Waze guys, yung daan, grabe. Sobrang tarik ng daan guys, pababa pala to ng bundok. Pero solid naman ang experience dahil bihira lang naman kami makapunta sa ganitong lugar. Tingnan naman ng view. Napakaganda ng view guys. Wow! At dito nga to sa Victoria Bay Resort sa Albay. First time nga namin pumunta dito kasi nga birthday ng anak ko at gusto namin medyo malayo-layo din sa city. Sa mga oras nga na to ay sobrang init pa rin at papunta na kami sa aming hotel room na aking binook sa online. Tingnan niyo naman yung mga anak ko. Gusto nang pumunta agad sa dagat para maligo. Pero akit muna kami sa taas para magbihes ng pang swimming. Dito nga pala kami guys sa second floor. Yan yung binook kong hotel. So akit kami dyan. Bukas na po yan. Sa mga nagtatanong guys kung magkano yung hotel namin dito, bali ang total na binayaran ko pala dito is 2,400. So yan, paakit na nga kami nito guys. So yan nga si Leah, masyadong excited kasi alam niya magsiswimming na siya. Pwede na naman si baby, yan. Paakit na rin siya. Kay Papa. Doon yata sa dulo tayo. Sa dulo tayo, Jasmine. So ito na nga guys, papasok na kami sa ating hotel room. Jasmine pala to guys. Ito yung pangalawa sa pinakamura na hotel room dito. Jasmine yung pangalan. So ito nga guys yung itsura ng room. Ayan. Typical na room lang siya ng hotel. So yan, may TV. Yan, may kitchen sink din siya. Tapos may ref. Yan. Ang kagandahan lang dito guys, nasa second floor tayo. So yan, mamaya. Yan, pwede ka umupo dyan pag di na mainit. Kita mo yung view. So yan, papunta na tayo sa exciting part, ang maligo. Siyempre, bago tayo maligo sa pool, kailangan muna natin mag-shower para matanggal yung mga dumi-dumi. Na, ang mga alikabok. Yes! So may activities din pala dito guys, meron ditong ADB. So bali 500 pesos lang yan for 30 minutes. Yan, so nag-rent kami niyan. Huwag ka dyan. At ito na nga guys yung dagat nila. Talaga namang napakaganda. Tingnan yung tubig dito guys. So, sobrang linaw ng tubig. Ang hindi ko lang gusto dito is hindi masyadong dagat. Masyadong malalim, yung konti lang yung part ng mababaw. So kasi siguro dahil siguro low tide pa. So ito na nga, nag-rent na tayo ng ADB. So bali yan, tinuturuan tayo ng instructor kung paano gamitin yung ADB. Sa totoo lang guys, first time ko lang gumamit itong ADB na to, kaya di ko pa alam. So yan, papaturo muna tayo kung paano na rin. Pero marunong naman tayo magmotor kahit konti, no? So yan, pinapatakbo na natin. So medyo naninibago nga ako dyan guys, no? Kasi syempre first time natin, no? Ayan, no? Hindi ka pa makontrol masyado yung manobela guys. Sorry naman. Nahihirapan nga tayong pagganahin guys, no? Paanda rin, no? What? Syempre first time natin eh. Pero mamaya yan guys, makakabisado rin natin yan. Mga ilang try natin. Diretso lang. At yun na nga guys, nakakabisado na natin. May padila-dila pa tayo nalalaman, no? Pagkat marunong. So yun na nga guys, medyo marunong na tayo. May pakaway-kaway pang nalalaman, no? Wow! Pagkat marunong na eh. So
So yan, may padila-dila ulit tayo guys. Ganun talaga ako guys pagka nagyayabang nung dumidila-dila ng konti. Bukod pala guys sa ADB, yan, yung mga playground din sila dito pang bata. Yan, kung pagod na kayo mag-swimming o nilalamig na, so pwede kayo magpainit dito, no? Yan, tamang ano lang yung mga bata guys. So mag-i-enjoy talaga kayo dito kapag nandito kayo mag-stay. Sarap din ang pagkain dito guys, yan, no? 499 lang yan. At yun na nga guys, dito na nagtatapos ang aming vlog. Sa mga interested, pumunta dito sa resort. So, pupost ko na lang yung page nila dito sa huling video. So, thank you guys. Please subscribe, like, and share. Ito nga pala guys yung Victoria Bay Resort. Check ka na lang.